So, good morning sa inyong lahat mga kapadyak. Tayo ngayon ay nasa town proper of Umingan at tayo pupunta doon sa Barangay Diaz. Malapit lang yun mga kapadyak, mga 15 km lang. At tayo pupunta sa isang tanawin doon, Nature Park. Ngayon tayo lumiko na papunta ng Barangay Bantog. Ito ang kanilang barangay hall. At ang oras nga pala ay mga alas 5:30 na to, medyo tinanghali tayo ng gising. At ito nga mga kapadyak, samahan nyo ako at tayo mamamasyal. Well, may bago palang gasolinahan dito sa mga hindi pa nakakaalam at hindi matagal lang hindi nakakauwi. Tayo ngayon ay nasa Kabatuan na. At dito nga masarap magbisikleta sa umaga dahil solong-solo mo ang kalsada. Mangilan-ngilan lamang ay yung nakakasalubong. Katulad yan, may truck dyan. Pero bigla tayong ginulat ng isang tricycle. Talagang sumalubong, oh. Kita na tayo dyan. Buti na lang may shoulder mga kapadyak kaya tumabi na lang tayo. So, ito yung Kabalayangan. So, as usual, parang walang pinagbago gaya ng dati. At shout out na rin natin si Adelpa Dulay Espirito. Okay, shout out sa'yo. At dyan nga pala guys at mga kapadyak yung papuntang Mini Chocolate Hill at yung isa ay El Rancho sa may Barangay Ricos. Ay wen kailyan kaduandak tarikusan tayo amin tubong Umingan. At dito mga kapadyak nasasalubong natin sila Mr. Padilla, Mr. Membrere. So shout out sa inyong lahat at sa kanyang mga kasamahan. Medyo maaga sila. Yan o, may maraming asos, mga siga sa daan, ayaw magsitabi. Okay, nasa barakbak na rin tayo. Yan. At itong dalawang to na makakasalubong natin, kilala natin to. Shout out sa inyo, Biker Ray at saka si Biker Jim. Maaga kayong dalawa, iniwan niyo ako. At nasa Barangay Diaz na nga tayo. At dito nga may checkpoint dito ng mga pulis pero ngayon wala sila. At ito rin yung dalawang nagro-rota na kasama rin natin kung minsan. Shout out natin si Isaac at saka si Marilyn Bumactao Membrere. Tagal na natin hindi nakakapunta riyan. So ipasyal ko kayo mga kapadyak na dam ng Umingan. Malit lang naman. Medyo makaldag ang daan. Pero okay lang yan. Okay. At ang dam nga ito mga kapadyak ay pinunduhan ng 12 million pesos. Mahigit na 12 million.
Well mga kapadyak, ito nga, pabalik na tayo sa ating pupuntahan. Dahil sumilip lang tayo, sumaglit lang tayo sa may dam na yan. Well mga kapadyak, ito na tayo sa mataas na akyatan. Actually mula sa Barangay Diaz, banayad na ahon na yan, unti-unti. Pero may mga akyatan dito. Ito ang pinakamatarik. Sa totoo lang, nung una-una tayo magbike, nagtulak din tayo dyan. At hanggang ngayon nga, hindi nawawala ang hingal natin yan. Hingal kabayo tayo pagkayaring makaakyat dito sa lugar na to. Deep in the shadows, I know it's hard. Kasi ang daan na to ay diretso papuntang Talugtog at Gimba. Ito, hindi masyadong halata ano. Sa kanan may isang maliit na waiting shed. Pero dito tayo papasok. Dito sinasabi kong konting rough road. Ito, tapos may traktora dun sa harap. Yan, ito yun. Dito ang pasukan. At din naman ay may nagtitinda ng Batangas Lume. Ewan ko lang kung talagang Batangas abay di pa natin natitikman kung talagang masarap. Masubukan nga natin minsan. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. Nga pala mga kapadyak, mga 800 meters din to na rough road. So kung ang hawak yung bisikleta ay mountain bike, tamang-tama kayo rito. Pero okay din kung naka-road bike kayo. Ako nga, ang dala ko si Mountain Peak Striker. Pero kung minsan, lalakad na lang ako. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Finally guys, at mga kapadyak natin, narating na rin natin ang beautiful Deck Nature Park. Okay, pasyal tayo. Enjoy lang natin. Hey, just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way, then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day. Ito rin palang kuha natin nung napakahamog. So malamig ang paligid. Nakakuha tayo ng maaliwalas. Pero ngayon, isiningit itong kuha natin nung nakaraan. Napakahamog naman. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips. Well guys, ito na nga. Natapos na natin ang pamamasyal dito. Ito, pababa na ako.
So kung gusto mong pumasyal dito, visit ka lang sa kanilang Facebook page. For more details, information sa mga mag-i-inquire, punta lang kayo sa kanilang Facebook page. Well, sa mga gustong pumasyal dito, I will recommend na umaga kayo magpunta, yung hindi pa sumisikat ang araw, nang ma-enjoy mo ang lamig ng umaga at ang sariwang simoy ng hangin at yung magagandang tanawin. So napakasarap mag-unwind sa lugar na ito mga kapadyak. Dito nga nakarating ang 20 pesos ko at kung katulad ko ikaw na mapagmahal sa kalikasan, abay sulit na rito. So mga kapadyak, once again, maraming salamat sa inyong panonood. And please don't forget to subscribe, share, like, and comment. Thank you for watching. Bye-bye. Marshall Summit.